Trust that you gave. Ubang ang kasundasan. Di ka kasabot. Ay sambingay. Magubang ang imong sabi. Iraw na sa kayo. Kung may gabo ang musik. Siyo-siyo sa ka. Matalo ng tao. Buutan. Dili lang kayo nakasabot kung dili. Sa iyang pagsabot sa sitwasyon. Huwag yung sa'yo i-reklamo. Muna importante tayo na wahan ang tumpasi. Kung sa inyong pamilya, doon ay problema ni Tumaw. Kung sa may tabo, kinsa may masaba ang inahan o ang amahan. Kung naay sa iyong pagpana, sigurado ka sa third party. Diba? Diba? Lisod ka ayaw ngayon sa Yaw-yaw nire, yaw-yaw ito. Kasi buhat ang pangayon para sa ito sa mana. Para sa ito ba lang ito? Dede! Ulan ito! At ito kasi ito. The trust that you gave, ubang ang kasundasan. Di ka kasabot. Ang Espiritu Santo. Bagumot din, ibutang ko sa perpetual orbita. Nagparagilan ko, ibutang ko ng hospital. Buto ang pandemic. Everyday patay. Umulukol ka na ko, Pare! Ang ganda mga nurses, doktor, pare! Patay ko! Ang kuhan ng pare, bitaw. Iso. Matuko dili. Putos na. Hindi ko. Hospital yung dili na ipatay. Pumili pa tayo. Dito na kayo mag-involve ang iyong emotions. Dito. Kawas mo ito tayo. Stay at home! Stay at home ngayon ba? Pandemic. Ilo-ila. Sige po ako sa kung sa mga bumanong. Pero ako, ang akong home kailangan sa hospital. Obedience. Tulog na na ang pandemic ba yun? Hindi lang ito sa pagkukusas pa ito. Humanong hilog, humanong ako mag-upray, putos isip sa kainis, pagtatag pagpilit ko ng malit. Nananagul pa rin, ito hindi mo niya ako gusto, hindi mo ito anong nasa kong natin. Ano yung but later, there's a sense of fulfillment. Inyong mga anak, hindi ko palang kayo. Sus, kinakapiril ko, bibiyong, kata-katakan, hindi malakawan, hindi malabukan. Ang anak pamilong niya, hindi siya to. Kantawan pa nga, hey, pipi, pipi. Di ba? Protektan, pag-ako, mungil, pag-abot, kailan. Bilang ko na suto, o si Inay. Nay, pareho ko na sa plato na. Try! Bitch, kanta!
Gipit. Wala yung time. Ha? Di masuko. Ha? Kung sa bata mo yung mama ay, di masuko ka na? Sa pa? Cellphone 20 hours. Ha? Tinood na, screen time. Lesson? Disobedience. So, ang lesson is, you should be obedient. Kaya kung si Jose, wala nito man sa kabuod sa Ginoo, inaagi sa Amiel, kita ng tanan, matulpo. Kung si Jose, garbuso, ikoy, anong tutupan mo? Kung si Jose, taratihan, sama kayo ninyo, sama kayo. Dalam bisnis ay diba? Walay kalusan. Sudah sa kahilod sa mga kasing-kasing isang miso ng santo. Anak ang kasing Lord, give you wisdom. Give you wisdom. ay sa